Hello mga bay! Kumusta? Ngayon maggagawa tayo ng fruity macaroni or fruit salad. Tinatawag nating fruit salad to. So ito, dinrain ko na no, yung ating mga fruits. Tapos pati yung nata di coco, hinalo ko na rin. Hindi na ako bumili ng nata di coco na may kulay, mga kulay-kulay. Kasi ayokong kumulay ang aking buhay. Char. Hindi. Ayoko masyadong makulay mga bayan lang, mga prutas na yan. So, bago natin ihalo dito sa ating macaroni, dito na po ang ating macaroni. Naka-ready na po yan. Oh. Lutong-luto na po yan. Pinakuluan na natin at dinrain na natin. Tapos, meron na tayong cheese dito na nakahanda. Siyempre yung cheese ko, pinong-pino mga bay, kasi ayaw ng mga kiddos ko masyado ang cheese, no? So, ayan, naka-ready na. At, meron din tayo ditong buko. So, ayan. So, bago ang lahat, haluin muna natin ang ating mga fruits. Dito natin ihalo yung mayonnaise. Kasi, hindi natin pwedeng ihalo ang mayonnaise sa macaroni dahil baka magtago yung mga mayonnaise sa butas ng macaroni. Alam nyo na. Okay. Ayan. Kasi medyo damihan natin ang mayonnaise kasi hindi ko naman nilagyan ng asin ang macaroni, no? So, ayan. Sige, haluin muna natin. Ako mukhang may tubig pa. Okay lang yan. Nagtubig pa yung ating mga prutas. Ayan, ihalo muna natin siya dyan. At syempre, kasama yung na-mix na siya sa mayonnaise. At ilagay na natin yung buko! Diyos ko po, buko. Ang dami ng buko, no? Dinamihan ko talaga yung buko. Kasi gusto ko maraming buko. So, ayan, i-mix na natin ng bonggang-bongga. Okay. Ay, Diyos ko, day. At eto, lagyan na natin ng cream. Nestle cream. Okay. Mix din natin siya, no? Mix natin. Dagdagan natin mamaya. Kung kulang pa. Mix na kaya natin lahat. Ayan. Diyos ko, may sabaw. Damihan natin ng cream, mga bay. Para sobrang creamy talaga to. Ayan, 3 cream ang nilagay ko. Bongga itets. Siyempre, pag gumawa tayo sa pamilya natin, sarapan na natin, no? Sarapan na natin. Huwag na tayong magtipid sa mga... Ay, kabaw ni tumalon. Huwag na tayong magtipid sa ingredients. Para creamy. Ayan. Ala. Tekan ba na? Yes. Para creamy siya. Ma, hindi ko nagdurin. Hindi ko nagdurin. Lagyan pa natin ng durin. Lagyan natin ng condense, mga bay. Ayan. Ipapalaro sila sa kabila. Hindi ko. Naapa na yung mabilinday. O, naibata, manilok. May bata na mag-ano. Oh, ayan na. Naligo na sa prutas. At creamy ang ating fruity macaroni. Ayan. Okay, na-mix na natin ng bonggang-bongga. Ilagay na natin ngayon ang macaroni. Dapat meron pa tong raisins, mga bay. Yung dry grapes. Kaso, hindi naman mahilig ng dry grapes ang mga anak ko. Nilalagay yung ayaw nila kasi sayang din naman. Ito lang. Ilagay natin, no? Ayan, Diyos ko. Sige na, kumuha na kayo ng mga lagayan ninyo. Ready na yung ating
fruity macaroni. Sobrang daming fruit. At atin ang palamigin. Okay. Susubukan na natin. Baka kulang pa ng ano. Walang kulay, no? Kasi ayaw nila yung mga makukulay. Yan natin ng cheese. Kunti lang. Ha? Yan na. Ready na ang ating macaroni. Ang daming cream. Pati lawas. Tawan na nato. Tikman natin. Tikman natin mga bay. Yan. Okay na ba ang timplada? Ready na ba kayo? Saktong-sakto lang. Hindi siya matamis. Hindi rin siya matabang. Diba? Tapang pa? Tangan pa na durin. Ha? Usa pa ka durin ka? Dagdagan pa natin ng isang durin. Natabangan ang bata. Dali ha. Okay, dagdagan pa natin ng dorin. Diyos ko, naibata nagatang. Super creamy. Makadaghan pa o. Ha? Daghan pa kayo. Ngayon, ilagay na natin sa lagayan. Para tikman natin ulit ito dahil. Dami. Yun, okay na. Aman lang. Kani namin. Okay na? Okay. Okay na, nandyan na ang ating fruity macaroni. Yan. Okay, thank you so much. Thank you for watching. Sana nabusog kayo sa ating fruity macaroni. Punta na kayo dito. Ilagay natin sa mga lagayan. May binili akong mga lagayan. Day? Napoy gipalit ba? O ba ni? Ilabay sa dito.